Hi mga iska. Mag-hi naman kayo dito. Tapos panoorin ninyo mga sarili ninyo sa Facebook, sa YouTube, at saka sa TikTok. Ayun, ang gaganda ng mga iska dito. Lalo na ito, mabahog to. Halata sa katawan. Ay laha, ay laha. Ang dami-dami na namin. Nagbidyuhan kami sa isa't isa. A few moments later.